Yan. Malakas ang agos. Oh, kaway-kaway. Yan, oh. Like po. Like po yung channel ha. Please like. Ano mo? RC Moto. Pakipalo po yung page ni Paring Rene, RC Moto. Baka naman. Pag naka 1,000 po siya, mayroon siyang free Gcash. Ayos ha. Mamimigay siya ng Gcash. Kaya lang 10 pesos lang. Paano po kami? Moto. Yan, dito lang yung silalim ng tulay, oh. Yan. Eh, parang may paglalagyan yung page mo, ah. Hawakan mo naman, natin naman ang beat. Baka naman nilubog mo yan, Marts. Ayun na, lalangoy na kami, mga idol, oh. Hindi marunong. Hindi mo siya mahalap na makon. Gusto nyo lumangoy, pumunta kayo dito sa Gabaldon. Ito siya. Sa ilalim lang to ng tulay. Yan o, kita ng tulay o. Yun, sa ilalim lang ng tulay. Yan mga idol. Ayun. Nakita nyo yung ganda ng view dito, buwis buhay, buwis ng cellphone yan ha. Kung mahulog, yari. Yan. Bibili bago. Buwis buhay. Okay na yun. Yan. Shout out. Oh, ano? Sana, di ka, sumama ka dapat. Yun. Kasi, may mga sibuyas na nakatagbak doon. O ano yung makuha mo? Sa'yo na yun.